What's up mga kagwang, ngayon ang gagawin natin ay magte-testing na lang tayo do sa speakers na dumating kanina. Dapat ay mamaya ko pa siya i-testing, kaya lang baka meron tayong ibang gagawin mamaya, baka hindi na naman natin matutuloy yung pag-testing. So naisipan ko na ngayon ko na lang gagawin mga kagwang. Yan, so i-ready ko lang yung amplifier na nakatambak sa ilalim. Ayan, may nakapatong na kung ano-ano. Ito na mga kagwang, kukunin ko lang yung amplifier na nandito sa ilalim para ma-testing na natin yung mga speakers ni Bayaw. Ayusin lang natin. Yan. Nandito mo siya nakalagay sa ilalim mga kagwang. Yan. Yan, so ito na siya mga kagwang, oh. Yan. Siguro yung loob nito binahayan na ng ano to, dragon. Ayan, wala na mga tornilyo to mga kagwang. Ito na sa mga kagwang, Ayan, wala na kasi mga tornilyo to. Ayan, titingnan natin kung wala bang dragon. Baka may malaking dragon na to sa loob, Ayan. O, diba mga kagwang? Kita nyo yung loob. Ayan, parang may may multo, Yan. Ginawan ko na lang ng paraan to kasi yung pinaka preamp nito ay marami ng sira. Naisip ko naman noon kasi syempre na siya, marami ng wala ng mga tornilyo. Ang naisip ko kung ipapagawa ko, baka sisingilin pa ako ng mahal, kaya ang ginawa ko ito yung pinaka preamp niya ngayon. In order ko na lang to sa sa online. Kaya ito na siya ngayon, Ayan. Yan. Ito pa yung dati niya mga butas. Inalis ko na kasi sobrang dami ng sira, puro nakalawang. Tapos wala na mga pihitan, ayan, Kasi ito wala nang display yan kasi sabi nung gumagawa dati ay hindi na magawa yung pinaka-display niya. Galing po ito sa tito ko, binigay niya lang sa akin dati. So sayang naman kung itapon, buo pa yung pinaka-amplifier niya, kaya lang napabayaan. Nakatambak na lang dyan sa ilalim. Pero okay pa naman ito mga kagwang. Yan, So ito yung binili ko sa sa halagang 100 plus. Okay na siya. Kaysa papagawa ko, baka singilin pa ako ng mahal. Yun na lang ang ginawa ko mga kagwang. Yan. So ito yung gagamitin natin pang testing doon sa sa speakers ni Bayaw, yung mga speakers niya. Alright, so tara na mga kagwang. Testing na natin mga kagwang. Ayan, so maglalagay lang tayo ng wire dito sa likod. Isa lang yung gagamitin natin dahil wala tayong extra wire. Yung mga lang to, mga wire na kalakal. May ganun. Yan. Grabe pati dito puro na puro na hindi mo na maintindihan yung likod. Ayan, so naikabit na natin yung wire mga kagwang dito sa may terminal ng speaker. Ayan. Testing na tayo. Sasaksak muna natin. Ay nako.
natin. Tapos, hindi makita. Dali lang. Ayan o. Tapos, power natin. O, diba? Ayan. Tingnan yung display niya mga kagwang ay ganito na po siya. Wala na. Sabi kasi ng pinagawa na to ng tito ko dati. Kaya lang sabi nung gumagawa ay hindi na magawa ng paraan yung pinaka-display niya. Kasi merong nang nasunog. pati yung niya. Dahil sa sobrang tagal na kasi nito, puro nakalawang yung niya. Nagluluko na yung tunog niya. Nung tiningnan ko, ang dami ng kailangan palitan. Kaya ang ginawa ko, nag-order na lang ako sa online. Kaya ito na po siya mga kagwang. Ayan. Ayan. O, ito na. Okay. DJ Wowie Remix. So yun mga kagwang, tapos na tayo mag sound test. At okay naman, maganda yung ng Tusondra. Maganda siya. Lalo na siguro pag may may box na siya. So yun, kung napakinggan yung mga kagwang, lalo na yung D12, okay siya, maganda. Yan, so siguro abangan nyo na lang yung pinaka final na testing ng mga speakers na yun pag pag nabuo na natin yung mga box ng mga kagwang. Right, so hanggang dito na lang ulit ang video natin ngayon mga kagwang dahil 1:20 na. So kakain muna ako dahil nagutom na. So hanggang sa susunod mga kagwang, paalam po sa inyo. God bless po.